purihin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, huwag kayong ma-offend dahil kung wise ang demonyo, mas wise ang mga Kristiyano. Sabi ng Biblia, beware of the wiles of the devil. Taktika po ng demonyo, patulugin tayo, tulo laway, para hindi natin marinig yung mga pinag-usapan sa pulpito. Kaya akala ko yung TL ay testimony leader, tulo laway pala. So, kailangan maminamahal ay magising tayo talaga. At okay na po yung kanina. Alam ko po, galing kayo sa mabibigat na trabaho, talagang maghapon. Pero hindi po yan rason. Dahil pagdating talaga ng fourth watch, pinangungusap ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, gising kayo mga apostol. Just 1 hour. Hinihiling ko 1 hour lang. Huwag ninyong tulugan. Pakinggan ninyo yung Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya, tumayo tayo. Tumayo po. Sabay-sabay, sama-sama. Upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin ng ating beloved preacher, ating beloved elder brother, Jobin Ferrer. Palakpakan natin na malakas ang ating malapit. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo muna dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal siyang pinakamahal na Panginoon. Mapo lahat. Kaya po yung dumadalangin sa iyo, mahal na Panginoon, may kapatawaran. Sa akin po mga nagpagkasala. Patawan bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo na tingnan namin nagpagkasala, mahal na Panginoon. At maraming salamat sa pagkat binigay mo po sa amin. Kami sama-sama. Kami magkakasama magpuri sa iyo, magbigay pa salamat sa iyong dakilang pangalan, mahal na Panginoon. At sa para sa pag-aaral ng mga salita, ng isa mo ay yung mga salita patibang lingkod sa gana aking mula magawa, basahan lamang, alikabok lamang ang sarapan, with gamitin mo dalo po papalang espiritual, sa aking pumamil kapasada ko, ito lang po mga minamalang bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, because out in the mighty of Jesus, demonyong antok, because out in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Magising po tayo mga minamahal at talagang yan po sinisisikap ng ating pong beloved preacher. Tayo po mga minamahal, talagang maging pagpapala po yung ating po ng mga napapakinggang mga salita malapay noon, and even yung mga testimonies na ating pong mga pinag-uusapan. Lahat po sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talaga dapat tayo po yung magising mga minamahal. Magpapunan sa kapainutan ng ating pong beloved elder preacher. Ako'y bumabati sa inyo lahat na isang napakagandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang ng mga evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Praise the Lord. Pag-isa ating mga beloved brethren, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong in-encourage na patapusin ang banal na gawain. Sapagkat sabi nga, mga minamahal, napakaraming pagpapala ang nakahanda para sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved brethren, at ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ating pong pag-usapan ang salita ng Diyos. Ano ang nais ng ating mahal na Panginoon? Dito sa ating unang talata, dito sa aklatang Hebrew, ang kabanata ay 3, talata ay 15. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebrew, Kapitulo 3, versikulo 15, ganito pong sinasabi. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong pagmatigasin ang inyong mga puso na gaya sa pagmumungkahi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi diyan mga minamahal,
while it is said, "Today, if you will hear His voice, harden not your hearts as in the provocation." Ating pamagatan po ang ating pong pag-aaralan, the response. Alam po ninyo mga minamahal, pag pinag-uusapan yung salitang response, mga minamahal, ito po mga minamahal denotes the call that require action from the hearers. Yung ating pong pag sinabing response, how do we respond? For example, pag sinabing lahat ng pinagpala, dapat pumapalakpak ang anak ng Diyos. Amen? That's how we respond. Pero sometimes, mga minamahal, the quality of response is the issue. Sometimes, kapag tayo po mga minamahal ay nagagawa ng o nakikinig ng mga salita na mahal na Panginoon, at tayo po mga minamahal ay inantok, pag pumalakpak yung katabi natin, palakpak na rin lang tayo, pero hindi natin alam kung bakit tayo pumalakpak. Amen. Ang sinasabi ng response, mga minamahal, ay ito po mga minamahal ay naintindihan na kapag sinasabi natin nakapunto sa mahal na Panginoon, kaya tayo pumapalakpak at hindi dahil sa pumalakpak ang katabi, kaya ka pumapalakpak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But ang sabi ng mahal na Panginoon, dalawa ang tinutukoy dito, mga minamahal. One is for those who hindi pa nakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sabi diyan, sa mga taong di pa napakinig, kapag narinig, today, if you will hear His voice, today, amen? Amen. Kapag narinig daw natin ang salita ng mahal na Panginoon, huwag mo nang ipagpabukas. Sapagkat ngayon ang araw ng kaligtasan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero mayroon tinatawag na it's a wake-up call. Amen? Sapagkat bagamat mayroong mga nakakilala na sa mahal na Panginoon, ay tulog ang pananampalataya. Mayroong mga nakakilala sa mahal na Panginoon, pero andap-andap ang paglilingkod na ginagawa sa mahal na Panginoon. Kaya ang sinabi ng Romans, kindly, aklat ng Roma, kabanatay 13, talatay 11, kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, kapitulo 13, ang talatay 11, ganito po sinasabi, "At ito, yamang nakikilala ang panahon na ngayoy kapanahunan ng magsigising kayo sa pagkatulog. Sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa ng una nang tayo'y magsampalataya ng una." Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga pinagpalang mga Kristiyano sumigaw ng praise the Lord. Alam po natin mga minamahal na hindi lahat ng sinasabi nga mga minamahal na dumadalo, nandoon mga minamahal ang on fire sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Some of us, mga minamahal, di natin namamalayan, malamig na pala tayo kaysa sa yelo. Pero dumadalo pa rin. Amen? Paano natin nalalaman yan? Whatever sabihin ng mga ganun, hindi mo na iniintindi. Maski na nung pinag-usapan sa mga patotoo, you don't care anymore. Sasabihin na, alam ko na yan. Amen? At maski na anong sabihin ng mga nagre-remind sa atin, mga minamahal, hindi natin pinapakinggan. Ang tawag diyan, mga minamahal, natutulog na pananampalataya. Amen? Kaya nga ang sinasabi ng Biblia, sabi niyan, and not knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. Ibig sabihin, mga minamahal, kung naririnig natin, mga minamahal, ang pagtawag ng Diyos sa mga taong di pa nakakarinig sa mahal na Panginoon, today is the day of salvation. Pero para doon sa mga matagal na nakakilala at inaantok ang kanilang mga pananampalataya, still, today is time. Ngayon ay araw para tayo gumising at muling maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam po natin, mga minamahal, alam po natin ninyo, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay hindi tayo sigurado sa gagawing pagtugon sa mga ginagawa ng mahal na Panginoon. Sometimes hindi na natin nakikita yung mga himalang ginagawa ng Diyos. Amen? Last Sunday, grabe mga himalang ating napakinggan. What is that to our lives? What is that to our faith?
Ano yan sa ating mga pananampalataya? Naantig ba yung pananampalatayang meron tayo, mga minamahal na inaantok? Amen? Amen. Kung hindi ka naantig, mga minamahal, amen? Kung sa dami ng ginawang pagpapala, doon, mga minamahal, ay ang nakita mo ay yung mga mali, ay ibig sabihin, mga minamahal, nandoon na yung problema sa ilalim ng sistema ng katawan mo. Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, mga minamahal, whatever is your situation, kung ikaw man yung tinawag ngayon, mga minamahal mo na narinig, o ikaw man yung nire-remind ng mahal na Panginoon, today is the time. Ngayon ay oras upang tayo gumising, ngayon ay oras upang tayo tumugon sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan, the response should meet that there is a limited time offer. Yung response natin, mga minamahal, yung napakahalaga na ma-meet natin yung time allotted. Sapagkat yung tawag ng Diyos ay hindi yan forever and ever. Lahat magsabing amen. Hindi po pwedeng sasabihin, matagal pa naman ang Diyos. Ay, hindi na yan. Hindi po pwede yun, mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, kindly, Isaiah chapter 55, verse 6. Amen. Lahat po muna ng gising po, balakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 55, ang bersikulo po ay 6. Ganito po sinasabi, inyong hanapin ang Panginoon samantalang siya'y masusumpungan, magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya'y malapit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, ang sabi diyan, mga minamahal, seek the Lord while He may be found. So hindi totoo, mga minamahal, na dire-diretsyo yung offer ng Diyos. Hindi totoo, mga minamahal, na dire-diretsyo yung pagtawag, malay ka na, anak, maglingkod ka na. Halika na, anak, ano mang kasama, patatawarin kita. Halika na, anak, ano mga nagawa mo kasing pulaman ng ang grabe ng iyong kasalanan, gagawin kong kasing puti ng niebe. Hindi yun dire-diretsyo. Amen. Kaya nga, while He may be found. At sabi niya, call ye upon Him while He is near. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na tayo tayo nire-remind, tayo sinabi mo, gumising ka na, maglingkod ka na, patuloy mo pa rin hindi pinapansin. Matagal pa naman, alam tayo na, hindihan ako ng Diyos. Hindi dire-diretso yun. Amen. Nire-remind tayo, mga minamahal, na may limit o limitation yung offer na mahal na Panginoon. And it's time for us to respond. It's time for us to say yes. It's time for us to act on it. Gumalaw, ganawan ng paraan. Amen? Dahil kung hindi mo pwede, you keep on, passive ba? Para bang hindi mo pinapansin ang panawagan parati ng mahal na Panginoon, magugulat ka na lang isang araw. Sana, nakinig na ako. Amen? Sana, nagpakainit na ako. Sana, tinodo ko na. Dumadalo rin lang ako. Sapagkat sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay maligamgam sa oras na ito at datnan ka ng mahal na Panginoon, isusuka ka ng mahal na Panginoon. Amen? Sometimes, grabe ka naman, brother. Pero yan ang salita ng Diyos eh. Amen? Wala tayong sinasabi na hindi sinasabi ng mahal na Panginoon. Yan po sinasabi ng mahal na Panginoon. So ang kailangan, mga minamahal, kailangan, ikaw lang ang nakakaalam sa sarili mo. Lahat muna ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Ikaw ang nakakaalam kung anong kalagayan mo ngayon. Amen? At kapag sinasabi mo, mainit naman ako, naglilingkod naman ako, pero sa totoo lang, hindi mo pinapansin ang mga salita ng Diyos. You do not respond sa mga blessings na ginagawa ng Diyos. Hindi mo nakikita ang pag-iingat sa mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag natin panlalamig. Amen? Yan ang tinatawag nating inaantok na pananampalataya na kinakailangan gisingin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note, habulin mo yung oras. Amen.
Kapag sinabing habulin mo yung oras, mga minamahal, huwag mong ipagpabukas. We keep on being reminded. Lahat tayo, mga minamahal, nire-remind tayo parati. Gaano kahalaga na tayo po'y maglingkod na may kainitan sa mahal na Panginoon. Amen? At hindi po pwedeng para ka lang dumadaan na, di ba, hayahay lang. Patapos na gawain, hindi mo man lang maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon dahil hindi ka nagsusumikap. Amen? Grabe yung pagbuhos ng mahal na Panginoon, grabe yung mga kanyang banal na presensya, pero ikaw para lang nanonood. Bakit? Wala kang pagsusumikap na ginagawa. You do not open your heart unto God. Hindi mo ibinibigay ang buong ikaw sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nakita mo, auwi na lang tayo mamaya, wala man lang nangyari. Amen? Pero tayo nandito para pupuri sa Diyos. Tayo nandito para mag-respond sa mahal na Panginoon. Tayo nandito upang hanapin ang tawag ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Genesis chapter 7, verses 13, and then italon sa 15 to 16. Amen. Aklat po ng Genesis, kabanata po ay 7, talata po ay 13, talon sa 15 hanggang 16, ito pong nakasulat. Nang araw ding yaon ay lumulan sa sasakyan si Noe at si Sem at si Sam at si Japet na mga anak ni Noe at ang asawa ni Noe at ang tatlong asawa ng kanyang mga anak na kasama nila. At nagsidating kay Noe sa sasakyan na dalawa ang lahat ng hayop na may hinga ng buhay. At ang mga nagsilulan ay lumulang lalaki at babae ng lahat na laman gaya ng inuutos sa kanya ng Diyos at kinulong siya ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng 13, sabi diyan, in the self-same day, entered Noah and Shem and Ham and Japhet and son of Noah and Noah's wife and the three wives of his sons with them into the ark. Ano sinabi pa yan? Sige, next. And they went in unto Noah into the ark, 2 and 2 of all flesh, wherein is the bread of life. Next. And they that went in male and female or flesh, and as God had commanded him, and the Lord shut him in. Tingnan niyo, mga minamahal, noong time na si Noah, mga minamahal, ay nangangaral, reminding, sabi niya, mag-respond kayo sa tawag ng Diyos. Ang ilan tinatawanan si Noah. Amen? Ang ilan di pinapansin si Noah. Alam ko na yan, naintindihan ako ng Diyos. Maunawain ng Diyos. Amen? Pero sinasabi ni Noah, mga minamahal, time will come, darating ang grabe. Magkakaroon ng grabing baha. Amen? At kapag hindi kayo magsisi, kayo mapapahamak lahat. Ali kayo. Ayaw. Ayaw makinig. Bahala ka dyan, Brother Joben. Naantok ako eh. Amen? Bahala ka dyan, Brother Joben. May ginaisip ako eh. Amen? Pero sinasabi ng Biblia, hindi limitado, hindi parating nakabukas ang pintuan ng arka. That's the same thing as hindi parating nakabukas ang pintuan ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero nung dumating na mga minamahal, ang time na papasukin na ang by twos, ang sabi ng talata, the Lord shut him in. Ang Diyos ang nagsara ng pintuan ng arka. Lahat magsabing amen. Katok ng katok ang mga tao. Pabuksan mo kami, papasukin mo kami, maawa ka sa amin. Sa totoo lang, naaawa si Noe. Sa totoo lang, mga minamahal. Amen, tao lang siya. Pero anong sinagot ni Noe, mga minamahal? Hindi ako ang nagsara ng arka. Ang Diyos ang nagsara ng arka. Amen? Same thing will happen, mga minamahal, kung hindi tayo makikinig. Same thing will happen kung we keep on yung ating gagawin puso natin, mga minamahal, matigas. Sasabihin natin, alam ko na yan. Alam ko mga sinyales. Alam ko darating yan. Wala pa yan. Despite all the reminders sa atin, mga minamahal, same thing will happen. Sasabihin mo, mahal na Panginoon, naglingkod ako sa iyo. Sasabihin sa iyo, hindi ako ang nagsara ng kaligtasan. Ang mahal na Panginoon. Amen?
So habang bukas yan mga kapatid, ang sinasabi na magpalanginan tayo, magpakalakas tayo mga minamahal. We keep on talking about the goodness of God. Kaya napakahalagang testimonies. Amen. Kaya napakahalagang follow-up. Napakahalaga na may pagdalo sa banal na gawain. Bakit? Every time na ginagawa natin ang mga bagay na yan, pinag-uusapan natin ang kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is to remind us, mga minamahal, na ang Diyos kailanman hindi tayo pinababayaan. Amen? Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Second, our response could lead us or lead to our rest. Hindi nyo ba alam, mga minamahal, kapag nung tayo po hindi pa naglilingkod sa mahal na Panginoon, punong-puno tayo ng problema. Amen? Nung tayo po ay hindi pa po naglilingkod sa mahal na Panginoon, nandyan, some of us, talaga nagtatago sa silong ng sa grabing utang, ang dami. Amen. Some of us, gusto na natin kitlin ang buhay. Sa grabing depresyon, grabing akala natin mga minawala ng katapusan. Pero nung tayo po mga minamahal ay tumanggap sa mahal na Panginoong Isus bilang ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay, pinalaya ako ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yung mga karamdaman mo pinagaling, problema mo nilutas. Sa pandalangin ating ginagamit ng mga bengkis sa Estrada Ahmed. Amen? Nung ating napakinggan, naglingkod tayo buong puso. Amen? Naglingkod tayo mga binabong pagtitiwala sa salita ng Panginoon. Nasaan yun ngayon? Bakit unti-unti mga minamahal na para bang hindi na natin hindi na tayo excited? Amen? Ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, pag sinabing wake up, dahil kapag hindi natin gagawin yan, mga minamahal, hindi natin mararamdaman yung tinatawag na kapahingahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kylie, Mateo, Kabanata 6, talata 25 hanggang 30. Amen. From the book of Matthew, chapter 6, verses 25 to 30. Aklat po ng Mateo, Kabanata 6, talata po ay 25 hanggang 30. Ito pong nakasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. That's right. Kung ano baga ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinakakain ng inyong ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? That's right. Amen. At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga liryo sa parang, kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal, ni nangagsusulit man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Amen! Ang sabi ng talata mga minamahal, kung tayo po mga minamahal, kung nais natin na tayo, sa totoo lang, ang kabaligtaran ng yung ating pong yung kapahingahan, kung wala tayong, sabi diyan, rest is not the absence of problems. Amen? Hindi yung wala problema, hindi yung rest, mga minamahal. Mga ibang tao, mga minamahal, nakaupo lang sa sopa, akala mo, okay buhay niya. Gulong-gulo ng isipan niya, daming problema, di makatulog. Amen? Because true rest is not the absence of problem, but the absence of worries in the midst of the problem. Amen? Ang problema, mga minamahal, kapag kung talagang nandun yung rest sa buhay mo, nandyan ang problema mo dumarating sa iyo, pero hindi ka nababahala. Bakit? Alam mong kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino nakakangiti? Sino nakikita mo galak na galak? Bagamat sasabihin na, buti ka ba? Wala kang problema. Sino to taong walang problema? Lahat tayo may problema.
Amen? Pero anong pagkakaiba ng isang Kristiyano, mga minamahal, na talagang nandoon, na talagang nung kanyang tanggapin, yung kanyang response sa mahal na Panginoon, ay kasama ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, na hindi siya iiwanan. Sila yung mga tao nakakapagpatotoo dito. Sila yung mga tao, mga minamahal, na kapag nagpatotoo, hindi lang parang memorize ang ginagawang patotoo, kundi nanggagaling talaga sa puso na pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sila yung mga Kristiyano, mga minamahal, pagdating sa banal na gawain, walang inisip kundi ang pahingian ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. At maya-maya nararamdaman nila ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Ang sinasabi ng Biblia, kindly, aklat ng Exodo, kindly, ang kabanata 33, talatay 13 hanggang 14. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 33, ang talata po ay 13 hanggang 14. Praise the Lord. Ito po sinasabi, ngayon nga isinasamo ko sa iyo na kung ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin at ituro mo sa akin ngayon ang iyong mga daan upang ikaw ay aking makilala na anupat ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin at akalain mo na ang bansang ito ay iyong bayan. At kanyang sinabi, ako'y isa sa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Number 14, sabi niya, and he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. Yung palang banal na presensya ng Diyos, yun ang kapahingahan. Tapos sinaayawan mo na madama mong banal na presensya ng mahal na Panginoon. Matatapos ang banal na gawain natin, mga minamahal, hindi ka nagsusumikap. Inuuna mo yung pagtulog. Amen? Wala kang, mamaya, walang matutulog tayo ng todo-todo. Amen? Pero kapag oras ng pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, unahin mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng talata, kung ang kanyang banal na presensya ay nasa atin, nandoon ang totoong kapahingahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So ibig sabihin, mga minamahal, nasain ng mga anak ng Diyos ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen? Amen? Hindi yan ipinagdadamot ng Diyos. Amen? It's for all of us. Pero tayo minsan, mga minamahal, we don't give time. Hindi natin binibigyan ng oras yan. Akala natin, just taken for granted lahat ng bagay. But ang sabi na Biblia, napakahalaga na iyong madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. At kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, yung kapayapaan, yung kapahingahan na hinahanap mo. Amen? Dumating man ang problema, dumating pagsubok sa buhay, hindi ka basta-basta maigugupo. Bakit? Ang presensya ng Diyos nasa iyo. Ang sabi niya, bibigyan kita ng kapahingahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. At sabi na number 3, our positive response should be coupled with determination. Lahat ng tumanggap sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Dapat daw, kapag tayo po'y tumanggap sa mahal na Panginoon, determinado ka dapat na tapusin ang pagtawag sa iyo. Amen? Ating basahin Joshua chapter 24 verse 15. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, ang talata po ay 24, kapitulo po ay 15, ganito po ang sinasabi. At kung inaakala ninyo na masama ang maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang Diyos ng inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dako roon ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoryo na ang lupain nila ay inyong tinatahanan, ngunit saga ng akin at ng aking sambahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung gising nga na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi ibig sabihin porkit marami ang gumagawa, iyon ang tama. Amen. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, gusto na ng marami na sila ayaw na maglingkod sa Diyos, doon ka na rin. Amen.
Si Josue, minsan mga minamahal, tinutulig sa siya. Mga minamahal, parang hindi tama maglingkod sa Diyos. Dapat magkanino na tayo. Dahil tingnan mo, mayayaman yung mga hindi naglilingkod. Ang sarap ng pagkain ng mga hindi naglilingkod. Dahil sila masarap ang buhay nila. Amen? Pero nung sabi ni Josue, mga minamahal, kung sa tingin ninyo ang maglingkod sa Diyos ay pangit, I tell you, as for me and my house, we will serve the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung lahat ng mahal mo sa buhay, sinasabi, huwag ka na maglingkod yan. Sa Jesus mo na yan. Dito na tayo. At yan ang dahilan para sabihin nilang, wala kang mana sa akin. Ang sinasabi ng talata, hindi ibig sabihin sila yung tama. Amen? Determinado dapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Sapagkat tayo ay nagpumili ng ating kaligtasan, hindi parang suntok sa buwan. Tayo pumili ng ating kaligtasan dahil tayo'y tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen? Anong pruweba natin na tayo tinawag ng mahal na Panginoon? Yung karamdaman mo pinagaling. Binago ang buhay mo. Dati-rati mga minamahal, hindi ka makontrol na maging ang gobyerno. Pero hito ka ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Signs and wonders shall follow them that believe. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, hindi ibig sabihin mga minamahal na kapag marami nang nawawala, ay kasama ka na doon. Dahil dami na eh. Doon na siguro ako. Hindi ganon mga minamahal. Amen? Wala yung bandwagon mga minamahal na paglilingkod. Na kung sana marami doon ka na lang, sasama ka na lang. Amen? Sapat ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nagsabing yes sa ating mahal na Panginoon, we ignore the pain. Amen. Nagiging manhid tayo sa anumang pasakit sa buhay na ito. Amen. Pagtawanan ka man, alimurain ka man, mapahiya ka man. Amen. Amen. Hindi mo pinapansin yan. Dahil alam mo, lahat ng ginagawa mo ayon sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon, kalooban ito ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Romans chapter 8 verse 18. Amen. Last 3 verses. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 18. Ito po sinasabi, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito ay hindi karapat-dapat maitumbas sa kalulhatiang mahahayag sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na naniniwala sa kalangitan na pangako ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Amen? Ipagpapalit mo ba ang langit dun sa napahiya ka? Ipagpapalit mo ba ang langit dahil ikaw ngayon ay nasaktan, ikaw ngayon ay napahiya, o ikaw ngayon ay nagugutom, o ikaw ngayon walang pamasa? Ipagpapalit mo ba ang langit? Ang sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan, for I reckon that the sufferings of this present time, sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Grabe. Amen. Yung pinagpapalit mo kapatid, hindi mo alam na yung iniiwanan mo na kaligtasan ay talagang hindi may kukumpara. Amen. Ipinagpapalit mo lang yan sa kung anumang mga problemang meron ka. Kaya hindi ka makapalakpak ngayon. Ipinagpapalit mo yan sa anumang mga katitisurang meron ka o problemang meron ka. Kaya lulutay-lutay ang ginagawang paglilingkod kayo. Huwag ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang inihanda ng Diyos na marireveal sa atin, na ipapakita niya sa atin pagdating ng araw na yon, hindi may kukumpara. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang pinapangarap mo ngayon, kapatid, ay kotse na pinakamaganda, at dahil hindi mo pa natatanggap kaya ka nalulungkot, hindi mo kailangan ng kotse doon. Amen? Kung ang pinapangarap mo, kapatid, ay magkaroon ka ng mansyon dito, doon, mansyon ang bahay mo. Amen? Kung ang pinakamagandang mansyon, meron ka ay yung Malacanang o anumang mga pinakamalalaking mga tore na masasabi natin mayayaman. Ang sabi ng Biblia, higit pa dyan ang inihanda sa atin ng ating mahal na Panginoon.
Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit binibitawan mo yan, kapatid? Amen. Bakit hindi mo pinapansin ang mga panawagan ng Diyos? Bakit despite na parati kang pinapangaralan ng mga bagay na kinakailangan, magpakainit ka na, ibalik mo na ang dati mong pag-ibig sa mahal na Panginoon, bakit hindi mo pa rin pinapansin ang mga salitang yan? Anong meron? Amen? Baka mamaya sa bandang dulo, mga minamahal, pagsisihan natin yan. Kaya, ang ginagawa ng mga mangangaral ng Diyos, kahabagan ng mahal na Panginoon, nire-remind tayo lahat. Amen? Amen? Ipaalala lang kung ano-ano mga strategy ginagawa, magising ka para makapakinig ka ng salita ng mahal na Panginoon. Dahil naniniwala tayo kapag napakinggan natin salita ng mahal na Panginoon, titimo yan sa ating puso at yung salita ng Diyos, ang sabi diyan, magpapabalik ng mga nalulupaypay na kaluluwa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng ating beloved preacher, huwag kayong masaktan. Amen? Kaya namin ginawa ito para sa inyo. Kaya namin sinasabi ito hindi para saktan kayo, kundi para kayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Lahat ng gusto ng buhay na walang hanggan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Gusto pala natin mga minamahal. Bakit ka masasaktan? Ipagpasalamat mo yan. May nagpapaalala pa sa iyo. Amen. Ipagpasalamat mo yan sa Diyos. Mayroon pang mga nananalangin sa iyo. Amen. Ipagpasalamat mo yan sa mahal na Panginoon dahil mayroong nagkikare pa sa iyong kaligtasan. Dahil kung hindi tayo pinagkaisa ng mahal na Panginoon, why do we care for you? Hindi tayo mayroong kakamag-anak eh. Amen? Pero bakit namin ginagawa ito? Isa tayong pamilya sa pamilya ng Diyos. Amen? And we care for each other. Gusto natin mga minang hindi masayang ang pinagpaguran ng mahal na pastor. Ang mga pinagpaguran ng bawat isa sa atin, ayaw natin masayang yan. Amen? Kaya we keep on reminding everyone na kung maaari, ibalik mo ang ginagawa mong pag-ibig dati, paglilingkod dati. Dahil kung magpapatuloy ka sa ginagawa mo, kapatid, mamaya pagsisisihan mo lang yan. Amen? Ayaw natin na mayroong maiwan sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang gusto natin, dahil tayo magkasama-sama eh. Amen? Amen? Dumaan ang pagsubok, magkakasama tayo. Dumaan ang COVID-19, magkakasama tayo. Dumaan ang time na tayo, mga minamahal, ay dumaan dun sa tinatawag nating trials. Magkakasama tayo. Kung maaari ayaw namin mangyari na pagdating sa kaligtasan ay magkakahiwa-hiwalay tayo. Gusto natin magkakasama pa rin tayong kunin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Last but not the least, our response opens the access to God's help. Yung ating paggalaw, yung ating pagsabi ng, yes, Lord, gigising na ako. Yes, Lord, tutugon na ako sa panawagan mo. Ito daw po, mga minamahal, magbibigay sa atin ng access doon sa lahat ng mga pangangailangan meron ka. Maaring sabihin mo ngayon, Panginoon, paano kung gagawin ko? Hindi naman ako marunong choir. Sintunado naman ang boses ko. Hindi niya kailangan ang champion. Amen? Totoo yun. Hindi niya kailangan ang champion. Dahil kung champion ang pupunta dito, magmamalaki yan, mahal na Panginoon, magaling akong kumanta. Lahat ng lalapit sa Diyos, ang kailangan lang niya, open ang kanyang puso at isipan, willing magpagamit sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, wala kami pagmalaki sa Diyos. Kapag pumunta ka dito, punong-puno ka ng sinasabi, ako'y engineer, ako'y teacher, ako ay attorney. Ay, hindi ka magagamit ng Diyos. Amen? Ang kailangan niya ay ang kanyang mga anak na marunong magpakumbaba. Amen? Ang kailangan niya, mga minamahal, ang kanyang mga anak na pumunta dito hindi para pasikatan ng Diyos, kundi sumikat ang Diyos sa Kanya makita ang kaluwalhatian ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ating tinanggap ang mahal na Panginoon, ang sinasabi ng Biblia, huling talata, Jeremiah chapter 33,
verse 3, italon sa hanggang 6 hanggang 7. Aklat po ng Jeremiah Kabanata 33, talata po ay 3, talon sa 6 hanggang 7. Ito pong nakasulat. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. 6. Narito, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. That's right. At aking pababalikin ang nangabihag sa Huda at ang nangabihag sa Israel. At aking itatayo sila na gaya ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So ang sabi ng talata, mga minamahal, ang kailangan mo lang gawin, kung ikaw man yung tao na lulupaypay ngayon, kung ikaw man yung taong di pa nakilala sa mahal na Panginoon, ang tanging unang gagawin mo, kapatid, huwag mong problemahin kung paano mo solusyonan ang problema mo. Amen? It is not your job. Amen? Ang sabi ng Biblia, call unto me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ngayon ang lulupaypay, mahal na Panginoon, tulungan mo ko. Mahal na Panginoon, ibalik mo sa akin ang kaaking kainitan. Mahal na Panginoon, ibalik mo sa akin ang aking kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Call unto God. Amen? That's the first thing. Kaya sabi diyan, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Grabe, maminamahal. Maaaring sasabihin mo, paano ko mawawala ba itong aking panlulupaypay? Paano mawawala yung aking inaantok na pananampalataya? Hindi mo alam? Huwag mong alamin. Alam yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi lahat ng bagay kinakailangan alamin mo. Ang kailangan mo lang tanggapin ang inihanda na ng mahal na Panginoon. All you have to do is call unto Jesus. Humingi ka ng tulong sa Kanya. Sometimes ang problema sa Kristiyano, taken for granted ang Diyos. Kapag may problema, may utang, pumunta ka agad kay Bombay, pero nakakalimutan ng Diyos. Amen? Kapag may karamdaman, pupunta ka agad kay doktor, nakakalimutan ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, call unto Jesus. Tawagan mo, and He will answer us. Sinigurado niya yan, mga minamahal. Amen? Hindi yan sinabing hindi kita sasagutin. Ang sinabi niya, sasagot siya kapag tayo tumawag sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Anong sinabi diyan, mga minamahal? Behold, I will bring health and cure, and I will cure them. I will reveal unto them the abundance of peace and truth. Kung gusto mo ng kalakasan, call unto God. Amen? Ano man dahilan kung bakit para bang hindi mo binibigyan halaga ang kaligtasan mo, call unto God. God can cure you. God can help you. The Lord Jesus is always there for us. Amen? Ang sabi niya, mga minamahal, I will cause the captivity of Judah and the captivity to return. Grabe! Kung ikaw ay nawawala, ibabalik ka ng mahal na Panginoon. That is our God. Para mabuhay natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So hindi mo pala problemahin yan. Gustong-gusto kang bumalik ng Diyos, kapatid. Amen? At ang sabi ng talata, mga nima, and build them as at the first. Katulad nung dati mong pag-ibig sa Kanya, ibabalik yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? So ang unang gawin mo, how to respond sa tawag ng Diyos. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawi at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili.
at sa iyong mga kamay ako ay inawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una ang sabi ko sa'yo lang aasa, tiwala ko iyong Hallelujah. Nung una ang sabi ko, hindi Hallelujah. Sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlalim, nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay inawalay. Tulungan mo ako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. You will praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We thank you so much, Jesus. Even praise the Lord. Think. Pag-isipan mo ito, kapatid. Kaya tayo dumadalo, naglilingkod. Dahil gusto natin magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi po pwedeng palutay-lutay. Amen. Ang sabi ng Biblia, ang malamig lalo magpapakalamig, ang mainit lalong magpapakainit. Pero ano nangyayari sa atin? Nung una natin makilala ang Diyos, puno-puno tayo ng mga pangako. Puno-puno tayo ng pangarap. Lord, saan mo ba na ako dadali? Walang problema! Nasaan ka na ngayon? Nasaan na yung mga pangako mo na yun? Kung napapansin mo, kapatid, unti-unti kang lumalayo sa Diyos, huwag! Sinasayang mo ang pagkakataong ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Bawat araw ay pagkakataon upang tayo manumbalik sa mahal na Panginoon. Minsan sa parating awitin ito, mga minamahal. Tulungan
mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilayo sa dakila pag-ibig mo. Labis na wala. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Even, hallelujah. Let us pray. Ay po natin dumalangin mga minamahal. Sabi ng talata, ang unang gagawin, tatawag tayo sa Diyos. Ano man dahilan, mayroon ka ngayon. The first step is call unto Him. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Narito kami. Walang maitatago sa iyong mga mata. Alam namin, talastas mo bawat laman ng aming puso at isipan sa oras na ito. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Pero dumarating ang oras na para bang hindi na namin kaya. Dumarating ang oras na para bang wala na kaming malalapit. Alam namin ikaw ang Diyos na tumutugon sa lahat ng panalangin. Siglan mo ang aming puso ng kalakasan. Siglan mo ang aming mga puso ng kagalakan ng paglilingkod sa iyo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami't maawag ka. Kabagan mo bawat sa'yo, mahal na Panginoon. Sa panalangin namin ginaganap ng Evangelista Waldo Estrada Albeda, ay pumaminama na mga gagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan na aming pinakamarapin ng Jesus ay salita. Kapag aming maramdaman sa Antong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sila ng gawa ng kaaway sa orseto. Sa padalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Albeda, ang mga minamahal naman magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, COVID-19, high blood, stroke, kasaut in Jesus' mighty name. Lahat ng gawa ng kaaway kung kasaut in Jesus' name, by the power of darkness, in the mighty name of Jesus, kasaut in Jesus' mighty name. Magkababag sa iglesia, mga panulupaypay, kasaut in Jesus' mighty name. Kasaut, be healed, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Jesus' mighty name, be healed. Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag magbibiro. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpok muna ng malakas. Praise the Lord, amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagsalita ng Diyos. Ngunit ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, kayo po ay aming pong inanyayahan tumanggap sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. May sa ating mga beloved
visitors sa oras na ito. Ay itas po ninyo ang inyong mga kamay. Sa oras na ito, mga minamahal, kung meron tayo bisita ngayon, mga minamahal, itaas sa ating mga kamay at ipikit ang ating mga mata at tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin po ninyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan, tinatanggap kita ngayon, sariling aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ko sa aking mga nagawa mula nung ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Sulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinakamamara pa Jesus na ito ang mga kapatid. Saan man sila naroon ngayon, alam kanilang kalagayan, alam namin walang distansya makahadlang sa iyo mga pagpapala sa iyo mga kapatid ito malapay noon. Ano man kanila mga panalangin, tugunin mo sa may malang kaparaanan, pagpalay mo sa patawarin sa pandalangin aming ginagamit mga Babiling Estrada Almeida. Isulat mo kanawa ang kanyang pangalan sa katambuhay sa kalangitan, sampu na kanila mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga announcement. Narito po ang ating